Hello, good morning mga kabady, mga kapatid. Kamusta aking mga kabady, mga kapatid, meron na naman tayong uh, meron, ta- meron tayong problema dito mga kabady mo. Isang Infinity mga kabady, mga 2022 model. Medyo modelo ito mga kabady, mga kapatid. Ayaw mag-stop, ayaw mag-cranking. Parang nakashift siya sa drive, may mga ganun, hindi siya nakapark. May power siya sa cluster panel, pero ayaw siya mag cranking. Pag in-start mo siya ngayon, close, siya shut off. Parang nga yung nakapark siya, nakadrive, hindi siya nakapark. So ang code mga kabady, mga kapatid, ito sa DCM. So bago tayo pumunta sa loob sa DCM, according to the report sa mga mahiwaga nating report mga kabady, dito muna tayo sa labas. Check up ko na rin ito mga kabady, mga kapatid, yung power supply module ito. So kumpleto ang power niya mga kabady, mga kapatid. Mayroon na power, dalawa. Yung main power supply, malaki ito siya wire. Ito kulay blue, tsaka red. Tsaka meron din naman na supply na ground. So ibig sabihin nasusuplayan ito siya. At pangalawa, wala namang, hindi naman nag-code ito sa niwaga ng report mga kabady. So natapos tayo dito mga kabady, mga kapatid, punta tayo sa loob. Check natin yung BCM sa loob mga kabady, mga kapatid, kasi ang BCM mga kabady, mga kapatid, yun yung nagsusupply sa loob ng ito, sa loob ng mga kabady, mga kapatid. Yun yung nagpapagana sa lahat ng accessories doon mga kabady, mga kapatid. So baka yun ang may problema. Pangalawa, meron siyang code dito mga kabady. Ito siya, body control system, PCM. So ito yung ating second steps mga kabady, mga kabady. Dito sa may waga natin mga kabady, ito binigyan tayo ng ano. So punta tayo doon sa loob mga kabady, mga kapatid. So yun lang mga kabady, mga kapatid. Update ko kayo mamaya mga kabady, mga kapatid. Maraming salamat sa inyo mga kabady, mga kapatid. Sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa aking mga video. Sana wag niyong kalimutan mag-like, comment at share na rin, at pindutin na rin ang notification bell na sa ganun ay updated kayo sa aking mga video na i-upload. So yun lang. Okay, bye bye.